Testing natin yung Coris Kia, no? Modelo na po siya. So maganda na yung kambyada niya. So i-pre-press niya dito sa gilid. Tas ganun, makikita niyo yung drive doon, di ba? Oh, di ba reverse? Ayan, drive. So naka-drive na po tayo. So makikita niyo yung map dyan, no? Di ba? Pag tumatakbo siya. Sinubukan ko to. Ako po una yata nakagawa nito. Oh my God! Wow! Kaya titrace namin. Ang gaganda, di ba mga kagrasa? Kia Coris. Modelong modelo. Ang sarap patakbuhin. Liliko tayo. Ipa-parking ko to sa likod kasi may nauna pang gagawin. Wala pa kaming space doon. Maliit pa kasing shop. So sobra init po dito mga kagrasa, no? Grabe. Kailan pa matapos ang init na to? May tunog lang siya pag liko kaliwa at kanan. Tsaka yung aircon gagawin ko dito. Hanapan natin siya ng parking. May isa pa dun mga kagrasa, dads. Modelo din yun. Subukan nating mga sasakyan dito, lahat na mga modelo. Kasi kung sa Pinas ako, yung mga Mercedes at BMW yung i-vlog ko pag makauwi ako. Yan, pindot ulit pag reverse konti. Ito, pindot nyo, makikita nyo dyan ang yan, R. Okay, reverse tayo. Nakikita naman yung mapa kung may mababangga, diba? Okay, press ulit, i-cambio natin, pa-drive tayo. Yun, makikita nyo dyan pag may bangga sa gilid. Ganda ng mapa niya, di ba? May kamera sa harap, may kamera sa likod. So pag ipapark natin, i-pre-press nyo lang to. O di ba? Automatic yan. Hindi na kailangan galawin, i-press nyo lang to. I-press nyo lang to. Hindi na kailangan galawin pa tong pag ipapark nya. Subok, i-press, i-ano natin, engage, i-drive. Tapos ipapark, pisilin natin ha. Tingnan nyo doon. Automatic yan. Di ba? Ganyan na po kamodelo yung mga sasakyan dito. So tsaka yung handbrake nya, ito na din, electronic na din. Angat niya mataas, tutunog na yung motor sa likod. Okay, hanggang dito lang po tayo. Mamaya ulit mga kagrasa, no? Kasi marami pa akong gagawin. So bye bye. Yan, no, modelo niya 2014. Sana ako, no? Papatayin natin yung i-press natin yung press. Ayun. So okay, ilalak natin. So maya ulit mga kagrasa, no? Pabalik na po ako sa shop ko. So okay, bye, God bless.